Kath and welcome back to my channel. In today's video, I'm gonna be sharing with you guys my breastfeeding story. So if you guys wanna know kung paano ako nag-start magpa-breastfeed, please keep on watching. Before we get started, I hope you can subscribe to my channel by clicking the subscribe button down below and the bell para ma-notify kayo ni YouTube every time na meron akong upload para mapanood nyo agad. And you can follow me on my socials, that's at kathirinco. And my baby has an Instagram account at babyprimetheodore. So if you are a breastfeeding mommy, or if you're a pregnant mom, mom-to-be or future mom, and you want to breastfeed your child, then you might want to consider watching this video till the end so that you would know my breastfeeding story. And if you're a mom na nag-formula milk, then it's okay, it's totally fine. We have different ways of nurturing our child. Simulan na natin. So kung matagal ka ng subscriber ko and matagal ka nang nanonood ng videos ko, then you would know that I breastfeeding mom, and up until now I breastfeed my child. Si Prime, ang baby ko, ay 1 year old na and 7 months. So 1 year and 7 months na kaming nagbe-breastfeed. And yes, I'm a working mom too. So exclusive breastfeeding po kami. Pag may work ako sa work, nagpa-pump ako ng milk. Tapos inuuwi ko yon, fini-freeze ko, may milk stash si baby para kapag nasa work ako, breast milk ko pa din yung iinom niya. And pagkaka-uwi ko sa bahay, only latch na kami. So, direct latch na siya sa akin. So, that's our setup. And when I say exclusive breastfeeding, talaga exclusive siya. Hindi kami nagme-mix feed, and which I am so proud of. So, paano nga ba ako nag-start na mag-breastfeed? Let's start from the very beginning. Nung pregnant ako, sinabihan na ako ng mom ko na magpapa-breastfeed ako kahit hanggang 6 months lang. So, yung mother ko, yung bunso kong kapatid is napa-breastfeed niya ng 1 year and 6 months. So, I got inspired of that. Nung pregnant ako, nung malapit na akong siguro mga 3 months bago yung due date ko, sinabi niya na uminom ko ng maraming soup, malunggay soup. Which hindi ko naman ginawa noon kasi I wasn't sure yet kung talagang gusto ko magpa-breastfeed kasi first time mama ko, and hindi ko pa alam. Though alam ko na yung mga benefits, syempre, ng breast milk sa babies. Pero as a first time mom, hindi pa ganun kalawak yung understanding ko on how breast milk is so important sa babies. That's why medyo hindi ako nag-prepare or hindi ako masyadong ready. So, hindi ko din inisip na gusto ko magpa-breastfeed exclusively. So, inisip ko lang siguro kung magpapa-breastfeed ako for the first 3 months lang or first 6 months. Kasi ganun naman yung karamihan din. And then, sabi ko sa sarili ko nun, I can supply formula milk naman. That was my mindset before. Meron akong binilin pump, a manual pump. By the way, nag-give birth ako, cesarean delivery. So, na-CS ako. Don't worry guys, because I will film a separate video of my CS story and tips for CS moms. So, yun, sa different video ko na i-discuss or ikukwento yung CS experience ko. So, meron tinatawag na unang yakap. Yun yung whether normal delivery ka or CS delivery. Para first pa lang is mag-latch na agad sa'yo si baby. So, ilalagay siya sa dibdib mo, ganyan. Ginawa sa akin yan, pero hindi ko na matandaan kung nag-latch siya sa akin. Feeling ko hindi, kasi hindi ko naramdaman nag-latch siya. Pero naramdaman ko na ipinatok yung sa dibdib ko kasi pinicturean kami ng OB ko. After nun, nilipat ako sa recovery room, and dun na dinala si baby dun sa recovery room. So, habang nag-recover ako for 2 hours yata, 1 to 2 hours yun after operation, dinala sa akin si baby, and then pinatry ipalatch sa akin, which nagawa naman niya
konti lang, siguro mga 3 sips lang sa akin. And then, umiyak na siya ng umiyak kasi hindi niya na masyadong makapa. And hindi pa kasi ako fully recovered na hindi ko pa din magalaw yung katawan ko. Especially yung bindi ko. And then, nung nilipat na ako sa private room, try akong mag-pump. So, si baby, pinainom siya ng breast milk na galing or donation dun sa nanganak na din na mommy na kasabay ko. Kaya breast milk din yung iniinom niya. Syempre, yun din yung pinopromote ng hospital. Hindi ko alam kung pina-breastfeed nila yung baby ko using bottle or cup feeding. Kasi dapat cup feeding kung ipapa-breastfeed yung newborn. Kasi nga, maninipple confuse sila. Masasanay sila agad doon sa nipple ng bote. Feeling ko, pinadede siya using a bottle. Nung kinagabihan, dinala na sa akin si Prime nung naka-recover na ako para mag-practice na din siya and malatch niya na. Kasi pag hindi siya nag-latch sa akin, hindi talaga lalabas yung milk. Tinry ko mag-pump and sobrang konti lang nung nakuha ko sa pagpapump ko. As in, parang patak lang yata yun. Ipapakita ko sa inyo. I-flash ko sa inyo yung picture. Ganun lang kakonte yung napump ko. So, inisip ko na parang sumuko na ako agad that time pa lang kasi wala talaga lumalabas na milk. Ang ginawa ko, nakiusap ako sa pedia ni Prime na magreseta ng formula milk. Pero ayaw talaga. Ayaw nila, which is a good thing, na ayaw nilang magreseta ng formula milk kasi they're promoting breastfeeding. Syempre, breast milk for newborns. So, yung video ko, I'm glad na breastfeeding advocate siya. So, that's the number one thing na kailangan yung hanapin kapag manganganak kayo is yung pedia, OB, or especially pedia na breastfeeding advocate. Kasi sila talaga yung unang-una na mag-encourage sa inyo magpa-breastfeed. Kasi kung hindi sila breastfeeding advocate, then sila yung unang-una din mag-discourage sa inyo na magpa-breastfeed. And sila yung mag-endorse ng formula milk sa inyo. So, yun yung una nilang ipopromote. So, yun na yung makakasanayan ninyo. So, if you're a future mom, might as well ask your OB kung meron silang partner na pedia na breastfeeding advocate. Kasi, that's very important. Para una pa lang is ma-encourage na kayo talaga na magpa-breastfeed. After nun, siguro magdamag, naiyak lang ng iyak yung baby ko. Tinatry ko siya ipalatch, pero parang hindi niya ma-figure out. Parang sisip-sip lang siya isa, dalawa, tapos makakatulog na siya. Tapos maya-maya iiyak ulit siya. So, feeling ko hindi siya nabubusog. Kaya nagpumilit ako talaga na magpareseta ng milk. The second day, kinabukasan, sabi ko talaga, kailangan na talaga. Sabi ko, it's my decision as a mom na pili ng alternative na milk. Kasi naubusan na ng breast milk supply yung nursery, yung hospital. So, ubus na daw yung breast milk. Kaya, kung meron daw kaming kakilala na magdodonate, might as well kontakin namin. Pero wala naman kaming kakilala. And, may meron silang nirecommend na hospital, malapit dun sa hospital kung saan ako nanganak nun, na nagbibenta daw ng breast milk. Pero sobrang mahal. Like, 200 pesos yata kada 2 ounces. Di ko na matandaan, pero 200 plus yun kada 2 ounces. Pero ang inuuna daw nilang bigyan is yung mga talagang nangangailangan ng milk. Like, halimbawa, premature babies, ganun. Eh, okay naman yung baby ko. So may chance na masayang lang yung pagpunta doon. Hindi din kami i-prioritize bigyan ng breast milk. Kaya sabi ko, nakiusap ako sa video ko. Ako talaga nakiusap na mag-reseta ng formula milk. And nga pala guys, take note na yung baby ko meron siyang G6PD. So, hindi siya pwedeng resetahan or bilhan ng kung ano-anong breast milk lang. Sa newborn screening, na-detect na meron G6PD si baby. Confirm namin yun nga sa second test na meron nga siyang G6PD. Hindi siya pwedeng resetahan ng kung ano-ano formula milk. So, dapat talaga pure breastfeeding. That's the very best option. Yung nireseta sa amin ng pedia is yung Enfamil, 0 to 6 months. And bumili kami maliit lang. Siyempre, kasi parang feeling ko hindi siya nabubusog yung baby ko. Kasi iyak lang siya na iyak. Kasi hindi siya marunong mag-suck. Hindi talaga niya ma-figure out. Medyo nag-worry ako na baka wala siyang naiinom sa akin na breast milk. Kaya yun, nung second day namin sa hospital,
sinuplayan ko siya ng formula milk, which is yun nga yung Enfamil. Pero hindi pa rin ako sumuko nun. Habang umiinom siya ng formula milk, nagpapump pa rin ako ng nagpapump, wala talagang lumalabas. Tapos dinadalhan ako ng tita ko ng sabaw, mainit na sabaw. So dinadalhan ako sa ospital ng tita ko, ganyan, mga kapatid ko, pag dumadalaw sila. Malakas kasi dumedi yung baby ko. Sabi nga nung nurse, iyak talaga na iyak yung baby ko. Tapos ang bilis niya daw maubos yung 2 ounces yata or 3 ounces na milk. Tapos iiyak na naman. Tapos bibigyan nila. Naubos na yung supply nila ng breast milk. Kaya binigay na sa akin para mapalatch daw. Nag-struggle kami kasi parang hindi ma-figure out ng baby ko kung paano mag-suck, kung paano mag-latch ng tama. Hindi ko alam kung dahil ba na nipple confused pa siya agad kasi nga pinadede siya gamit yung bote nung time na nagre-recover pa lang ako. So I'm not sure. Pero napansin ko noon din that time na parang merong lip tie yung baby ko. Nagkaroon ako ng idea sa lip tie dahil sa napanood ko din sa YouTube na isang mommy vlogger na nagpa-opera ng lip tie ng baby niya. And nakita ko yung itsura ng lip tie. So, nung nakita ko yung baby ko na umiyak nun, nakita ko na parang meron siyang lip tie. So, sabi ko baka kaya siya nahihirapan mag-suck or mag-latch sa akin dahil sa lip tie niya. Pero, binaliwala ko muna yun kasi nga nasa hospital pa ako and priority ko na mabusog yung baby ko, syempre. Kaya nung second day, yun talaga formula milk yung ininom niya. Pero, kada iiyak siya, itatry ko muna siya ipalatch sa akin. Kapag hindi niya kaya, saka ko siya bibigyan ng milk. Pumupunta-punta yung nurse sa akin para turuan ako kung paano magpalatch, ganyan. Tapos, tumatak sa isip ko yung sinabi ng isang nurse, nagturo sa akin kung paano magpalatch. Sabi niya sa akin, wag ko daw bigyan ng formula milk yung baby ko na. Kasi, she's also a mom. And na-experience niya din daw yung na-experience ko. And the CS din daw siya, ganyan. And sabi niya sa akin, isa lang yung tumatak sa isip ko na sinabi niya. Na breastfeeding is like supply and demand. The more na nagde-demand yung baby mo, the more na nagsusupply ka ng milk. So, ibig sabihin, the more na mag-latch siya sa'yo, yun yung time na magpo-produce ka ng milk. Kaya sabi ko sa sarili ko, hindi ako susuko na ipalatch siya ng ipalatch. Hanggang sa mga third day, nakauwi na kami sa bahay. And pag uwi namin, hindi pa rin ako tumitigil na magpalatch. Kasi minsan naman pag naglalatch siya sa akin, kahit mga 3 to 5 sips lang, nakakatulog na siya. Pero feeling ko hindi talaga siya nabubusog. Kasi mamaya't maya, iiyak siya talaga. That's why, kapag feeling ko hindi siya nabubusog, bibigyan ko siya ng formula milk. Basta yung first 1 week ko, parang nagiging mixed feeling siya. Nag-unlilatch ako. Pero kapag feeling ko hindi siya nabusog dahil iyak siya ng iyak after niya mag-latch sa akin, nagsusupply akong formula milk. Pero hindi yun like maya formula milk. Yung gabi lang na halimbawa umiyak siya kasi alam niyo naman kapag kakapanganak mo pa lang and may newborn ka talaga, first 1 month or let's say first 2 weeks talaga, sobrang hindi mo na alam kung anong salita ng tulog talaga. Siguro 1 hour lang sa loob na isang araw yung tulog ko, mga ganun. Kasi nga, syempre mayat-maya umiiyak yung baby. So, mayat-maya din siya maglalatch sa'yo. That's why, syempre, napagod ako that time. So, kailangan kong matulog and then, kailangan may pwesto kasi ng pagpapabreastfeed ko sa kanya. Like, merong unan, tapos ipapatok ko siya sa unan, tapos saka siya mag-breastfeed. Hindi ko pa noon natutunan or hindi pa yata pwede noon yung side lying kasi nga sobrang newborn pa lang, sobrang liit pa lang nila and nakakatakot. That's why kailangan babangon ako sa gabi, sa madaling araw, basta every 30 minutes, every 1 hour, minsan every 30 minutes pa nga iiyak siya na iiyak. So sobrang pagod na pagod, walang pahinga. Kaya minsan sa gabi, tinitimplahan ko siyang formula milk. And then, sobrang nasistress ako nun, pero dasal ako ng dasal na sana mapag-breastfeed ko na ng maayos yung baby ko, ganyan. Tapos, nag-iisip na din ako, nag-research na din ako kung saan pwede magpa-opera or kung paano ma-confirm kung may lip tie or tongue tie yung baby. Kasi, isa yun sa dahilan kasi nag-research ako. Isa doon sa dahilan nun, kapag hindi makapag-latch si baby na maayos, is baka naman may lip tie or tongue tie. And pwede mo siyang ipa-confirm sa dentist.
nagkaroon ako ng milk nung yun nga, yung 4th day, nararamdaman ko na may milk ako, pero yun nga, nararamdaman ko na hindi nabubusog yung baby ko, kaya binibigyan ko siyang formula milk sa gabi. Naisip ko ulit yung baka may lip tie or tongue tie si baby. Research ko na about doon, tapos nag-decide kami na pumunta sa Geronchi sa Makati. Nung una, yung lip tie lang yung nakita ko, pero kinonfirm ng dentist na meron din pala siyang tongue tie level 4, ibig sabihin, hindi talaga siya makakapag-latch sa akin na maayos. Sobrang sakit kasi kapag nagla-latch siya, talagang nasusugat. And sobrang struggle talaga pag magla-latch siya, masakit. Hindi daw kasi dapat ganun yung pag-breastfeed. Dapat pag nagpapa-breastfeed, wala kang maramdaman kahit anong sakit. Pag may masakit daw, it's either mali yung position or may problem. Which, yun sa baby ko, kinonfirm ng dentist, ng doctor, na may lip tie si baby and tongue tie. Ang pagpapalaser is 4K, pero since yung kay baby ko is lip tie and tongue tie, 4K sa lip tie, 4K sa tongue tie. So, 8K po yung nagastos namin dun. And, hindi maganda yung naging experience namin dun kasi nasugat nila si baby dito sa upper lip. So, medyo nainis ako nun. Syempre, diba, nagbayad ka ng maayos, tas ganun yung mangyayari. Pero, thankful naman ako, syempre, na naggamot nila or naalis nila yung lip tie and tongue tie ni baby. And, guess what? After ng operation kay baby, hindi na ako nakaramdam ng sakit kapag nagla-latch siya. Nung operation nun, syempre may maintenance siya, gamot, ganyan, and may pinapahid and exercise dun sa kanyang mouth. Kaya, hindi din naging madali. Kasi naaawa ako sa baby ko. Pero kapag nagugutom siya and kapag nagla-latch siya sa akin, hindi na masakit. And nakaka-latch siya ng maayos. Nararamdaman ko na nadidrain na yung breast ko. So, doon na-figure out ko na kaya pala hindi siya masyadong nakakapag-latch nung simula newborn siya is because of the lip tie and tongue tie. So, it is very important na as early as baby pa lang sila, mapa-laser na yun. Kasi yung iba umaabot na hanggang pagtanda, yung iba, let's say, hindi naman ganun kalala yung lip tie or tongue tie. Pag malala kasi pwedeng may gap sa teeth nila, kapag lumalaki sila, pwede dito maka-affect yun sa speech nila balang araw. Mas better daw, sabi nung doctor, na sanggol pa lang, baby pa lang, mapa-opera na daw agad. Kasi hindi naman nila yun maaalala pagtanda. Kasi yung pagtanda nila na magsasuffer sila and maaalala nila yung sakit. Siyempre, masakit yun as a mom na baby pa lang, ganun na yung dinanas niya. Pero makaka-recover din sila. And yun naman is for the best sa both naman sa inyo. That's why hindi ako nagsisi sa decision ko na ipa-opera yung lip tie and tongue tie ni Prime. And now, okay na. Okay, wala naman akong nakitang difference after operation and hanggang ngayon. So, nung una kasi ng baby siya, hindi ko nakita masyado na lumalabas yung dila niya. Yun pala. Dahil nga, merong naghaharang sa tongue niya para lumabas. Eh, syempre, kapag naglalatch yung baby, diba? Yung tongue, yung pinaka way ng pagkuha nila ng milk sa breast. That's why, masakit sa akin noon kapag naglalatch. So, that explains my baby's operation sa lip tie and tongue tie. And I hope, kung future mom kayo, I hope na walang ganun yung baby nyo. Pero in case na makaramdam kayo ng sakit every time na mag-latch yung baby nyo, might as well tingnan nyo yung gums nila or yung tongue nila. Makikita mo naman agad yun. Kasi ako na-distinguish ko agad eh. Base sa mga picture na sinerge ko kung paano malalaman kung may lip tie or tongue tie. And then, pinakonfirm na talaga namin. So, after nun, naging okay na yung paglalatch niya sa akin. Next, kung i-share, mommies, is kung ano yung, or kung sino talaga yung nakapagpamotivate sa akin and nakapagpa-inspire sa akin na magpa-breastfeed talaga, is yung Facebook group na Breastfeeding Pinays. Very helpful talaga. Yung group na yun talaga yung naging support system ko all throughout. Like, yung mga tao sa paligid ko, kapag sinasabi nila na nagkukulang yung si baby sa milk, timplahan mo na ng gatas, ganyan. Or minsan, in-advise nung mom ko sa akin na
mag-ipon muna ako ng milk, magpahinga muna ako, and then i-formula ko muna siya for 1 week. Tapos pag dumami na daw yung milk ko, saka ko ituloy. I'm glad na naging part ako ng group na yun kasi doon talaga ako natuto sa mga experiences na nababasa ko sa mga posts ng mga mommies, mga comments sa mga mommies, and sobrang thankful ako na naging part ako ng group na yun. I-search nyo lang Breastfeeding Pinays, and sobrang laking tulong nun. Nag-post ako ilang beses na ng mga problem ko noon for breastfeeding, ganyan, and sobrang daming magko-comment and magme-message sa'yo. I-encourage ka talaga nila, bibigyan ka nila mga tips. That's why, yun yung mga natutunan kong tips na share ko din sa inyo. So, yun talaga. Thank you so much, Breastfeeding Pinays group. So, ang tip ko sa inyo, mommies, is to find a really great support system. Talagang breastfeeding advocate, kung ano yung gusto nyo, yun talaga yung masusunod. Kasi kayo naman yung mommies. So, huwag kayo makinig sa iba pag sinasabi nila na formula feeding mo yan, ganyan. Kung ano yung talagang gusto mo sa baby mo. Gusto mo magbe-breastfeed din ko. So, huwag mong isipin yung mga negative comments ng iba about breastfeeding. Kasi alam naman natin, diba, na breast milk is really the best for our babies. And then, before pala, naisip ko na din na mag-hire ng lactation consultant before, nung hindi pa nagpapa-opera yung baby ko. May mga ganun din, may nirecommend din sa akin na lactation consultant. I-share ko pala sa inyo. Kasi si Jirochi, yung doctor nga na nag-laser sa lip tie and tongue tie ni baby, isa siyang breastfeeding advocate. So, part siya ng Breastfeeding Pinays group. And found, ewan ko kung ano siya, isa siya sa mga admin doon. But isa siya sa mga doctor na part nung Facebook group na yun, na Breastfeeding Pinays. And nung pumunta kami doon sa clinic niya, ang una niyang tinanong sa akin, exclusive breastfeeding ka ba? And then sabi ko, hindi. May times like once or twice a day na nag-provide ako, nagsusupply ako ng formula milk. Sabi niya, bakit? Kailangan mo mag-supply ng milk? Eh, kung nagpapa-breastfeed ka naman. Sabi ko, is nakukulangan kasi yata yung baby ko kasi iiyak siya. Tapos niya mag-latch, feeling ko hindi siya nabubusog. Feeling ko, konti lang yung milk ko. And then sabi niya, paano mo nasabing konti lang yung milk ko? Marami kang milk. Sabi niya ganun sa akin. Nakikita ko yan sa'yo, marami kang milk. So, siguro, that's her way of encouraging her patients na maging confident sa body nila. Kasi, the more na positive ka, na iniisip mo na marami kang milk, overflowing yung milk mo, yun yung mangyayari. So, power of mind. Then yun, nag-start siya magsabi sa akin na kung gusto mong ipa-breastfeed yung baby mo, tanggalin mo yung formula milk. Itapon mo yung formula milk. Sabi niya gano'n. That time, nag-decide ako na, sige, pagbalik ko ng bahay, pag-uwi ko, hindi naman itatapon yung milk, pero itatabi ko yung milk, itatago ko. Kasi hanggat may formula milk dyan, mas lalo kang natatempt na bigyan yung baby mo. And syempre, pag binibigyan mo yung baby mo, mas lalo hindi ka nakakapag-produce ng milk. Remember nga, diba, yung breastfeeding is supply and demand. So, that's why dapat i-embrace mo yung only latch. Kahit every 30 minutes, every 15 minutes, only latch lang. And promise na hindi mo pagsisisihan yun. Kasi may establish mo yung milk supply mo and mapapatuloy mo yung pag-breastfeed mo sa baby mo. Number 1 tip talaga is wag kayong mag-supply ng formula milk kung gusto nyo lang naman na exclusive breastfeeding yung baby nyo. And breast milk nyo lang yung maiinom niya. Next is nakakatulong din yung pag-inom ng mga masasabaw, malunggay, soup, ganyan, lactation cookies. Noon nag-try ako sa Galactobums ng lactation cookies. So, yun yung kinakain ko din para ma-boost yung milk supply ko. Nag-try din ako ng mga Natalac, life oil, malunggay. And then, for 2 months yata, tinry ko yun. And then, after no, na-establish na yung milk supply ko, umiinom na lang ako maya ng tubig kasi talagang dapat tubig talaga maya. Yun din yung pamparami talaga ng milk. And isipin mo lang talaga na overflowing yung milk mo. So, yun talaga yung mangyayari kapag ginawa mo yan. Hilig din ako minom noon ng Milo na
makatulong din siya sa umaga, ganyan, and hapon, mainit na Milo. Ayun. So yun, that's my breastfeeding story. Remember guys, na dapat kapag nagbe-breastfeed sa inyo si baby, hindi kayo makaramdam ng kahit anong sakit or uncomfortable feeling. Kasi kapag nakakaramdam kayo ng sakit, ibig sabihin may mali. It's either mali yung pag-latch niya, or baka naman meron siyang lip tie or tongue tie. And always remember din, na hindi porket umiiyak yung baby nyo mayat maya is gutom sila. Meron tinatawag na growth spurt. Yun yung stage na kung saan yung baby iyak lang siya, naiiyak, and maglalatch siya na maglalatch hanggang kailan nila gusto. May times din naman na konti lang sila maglatch. So, depende talaga yun. And i-search nyo yung growth spurt para marami din kayong matutunan about that. Always remember na ang newborn, kailangan lang nila, nasa tabi sila ng mga mommies nila. Kasi nga, gusto lang nila mag-breastfeed ng mag-breastfeed. So, kung lagi umiiyak yung baby nyo, ipalatch nyo lang na ipalatch. Huwag kayong mag-alala kung iisipin nyo na kakalatch niya lang, ganyan. Tapuling nyo, kulang yung milk nyo kasi hindi nabubusog yung baby nyo. Ang babies, hindi lang umiiyak dahil gutom sila. Kasi nga, diba, paano kung nangangat yung baby? Siyempre, iiyak sila. Yun yung way nila. So, hindi porket umiyak yung baby, papadedeen mo. So, minsan, buhatin mo, ganyan. Or i-check mo ba kinagat ng langgam. Maraming things to check. So that ends my video for today, mommies. Thank you very much for watching. Please like, share, and subscribe to my channel and follow me on my socials at kathirinco. And good luck, mommies. Stay confident. Stay gorgeous. Bye.